Yan. So, meron tayong bagong project. Ito, bubuksan natin. Galing kay Sir Roy Santa Ines ng SURIGAO del SUR, Mindanao. So, yan, bubuksan natin. Papabulpap daw niya. Bubulpap natin. Ayun, GT airguns na Gambit na design. GT ang maker niya. Gunter, kulay brown. So ito yung tangke niya. Tapos ito yung adjustable spring niya para sa power. So yun, ito. Tapos ito yung ano yan, tangke. Yan yung gagawin nating bullpup. Galing kay Sir Roy Santa Ines ng Mindanao, Agusan del Sur. So yan, sige, gagawa tayo ng kalabitan niya, tsaka bat. Drawing tayo ng bat tsaka yung kalabitan. Yan, sige, stay tuned.
Sometimes all you need is a little bit of confidence. Sometimes just a little bit of self-respect. Now it's my time to step out of my comfort zone, take a chance. When I saw you coming out of the school that day, I knew you'd never be mine. Never. It's just me in my own skin. Me in my own skin. Nobody's buying my lies, but that's no surprise. It's just me in my own skin. Sometimes all you need is a little bit of confidence. Sometimes just a little bit of self-respect. Now it's my time to step out of my comfort zone, take a chance. When I saw you coming out of the school that day, I knew you'd never be mine. Never. It's just me in my own skin. Me in my own skin. Nobody's buying my lies, but that's no surprise. 24 hours later. Yun, magandang araw guys. So welcome back sa ating channel. So natapos na natin itong ginagawa nating bullpup na GT air gun. GT air gun bullpup. Yun. Ayan. Ito air gun ni Sir Santa Ines. Santa Ines ng SURIGAO del SUR sa Mindanao.
Yan. So, bali papadala natin to sa Mindanao. Pinadala tong ano guys, tong airgun niya dito sa Nueva Vizcaya. So, bali ibabalik natin doon sa Surigao del Sur. Itong airgun niya na meron ng bullpup bat sa kalabitan. Bibili na lang si Sir ng ano, yung dito. Yung kalabitan dito. Si Sir pala, si Sir Roy Santa Ines, taga Nueva Vizcaya pala. Nakapangasawa lang dun sa Mindanao. Dun siya nakapag-asawa sa Mindanao. Kaya nasa Mindanao siya. Dun siya nagtatrabaho. So, bali napanood niya yung ano natin, mga video natin. Nag-video call kami. Yan. So, ito na sir, yung ano mo, bullpup mo na GT airgun. GT airgun na ginawang bullpup. You know, Gambit. Gambit na GT. Maiksi na lang siya. Maiksi. Ayan o. So, gawang GT na yan. Tapos pinagawang bullpup sa atin ni Sir Roy Santa Ines. Shout out sa'yo, Sir. Ito na yung ano mo, yung bullpup mo. Papadala ko na sa Lunes. Mahugani pa rin to guys, yung ginawa natin kahoy niya. Ito may butas dito para diretso dun sa ano, tornilyuhan. Papasok mo dito yung allen screw. Diretso dun. Kasi yung allen rest pala, pasok mo dito. Kasi allen screw yung ano, ginamit na stainless. Yan. Ito naman yung adjustan ng ano, ng power spring, yung hammer spring. Dito yung adjust. So yan, umiksi yung airgun niya. Yan. So hanggang dito lang guys. Yung mga gustong magpagawa, i-message nyo na lang ako sa messenger ko. Doon tayo mag-usap para mas madali. Yan, iiwan ko sa description yung messenger ko guys. Doon nyo ako kontakin para mas madali mag-usap. So yun guys, hanggang dito na lang. Ito yung ginawa nating project natin. May mga aspi-aspi. Oh. Yan, finish. Maiksi. Yun, kita-kita ulit tayo ngayon guys sa next na video natin. Shout out sa lahat ng taga-subaybay natin, mga nanonood. Yun.